Sa Japan kasi lahat ng bagay mabilis lang natatapos lahat. Meron kasing publisher na tagagawa ng mall sa Japan. Engineering. Alam ko yan. Engineering. Ang Japan na kilala dyan. Architecture. Engineer architecture. Always magkatandem yan. Kilala sila sa mabilis na paggawaan. So ngayon, nag-decide siya na mag-survey sa Pilipinas. Okay. So siya ang tagagawa ng mall sa Japan. No? Siya yung pinakamagaling na engineer sa Japan. Siya yung pinakamabilis na... Anong pangalan? Sa si Kwan. Yoshi. Magaoke. Magaoke. Sa Japan Magaoke. yun sa Japan. Si Magaoke. Si Magaoke. Pinakamagaling sa Japan. Ngayon, dumating siya sa Kwan. Dito sa Pilipinas. Ninoy Aquino Airport. Ibig sabihin, dumayo. Dumayo mag-survey siya. Kung ano kabilis yung paggawa ng pangalan pa lang yun nasa infrastructure pa rin. Pangalan pa lang. Magaoke. Nag-Kwan siya. Bilib ako dyan kay Magaoke. Hindi, sikat kasi. Sikat yun. Nasa Guinness of Book of Records kasi si Magaoke. Okay. So, ginawa niya nung nasa Ninoy Aquino. Naiya siya. Ninoy Aquino. Wala ko na natandaan. Okay. Sabi niya. Pare. Meron. Pare. Sa atin kasi magkakasama na Book of Lasanggero. Meron si Magaoke. Pero hindi yun lang sa wait up niya, parang hindi ka mo. Wala ka sa history. Pare. Kanong history? Best in history ako. Wala siya. Pero walang magahoge sa mat. Tuloy mo na, tuloy. Sa math, wala. Pero sa history, meron Magaoke. Last yun eh. Pero okay. So ngayon, ginawa din Magaoke. Tuloy ang kwento. Sa Ninoy Aquino International Airport. Para siya ng taxi. Taxi! Oo. Sa Pilipinas yan, ha? Oo, para sa taxi, para mag-survey. Anong kulay ng taxi? Yellow. Yellow. Yellow cab! Yellow cab. Yun. Sabi the best yan. Siya mag-survey talaga. Bumisita si pangalan nun. Yellow cab. Magaoke. Dito sa Pilipinas. Para sabi niya kung ito kabilis ang practice sa Pilipinas. Ngayon, siyempre, Pilipino. Marunong din siya magtagalog kasi nag-survey siya. Ano sabi? Sabi niya, para sumakay yung Japanese na si Magaoke. Sir, saan tayo? Kahit saan. Libot mo ako lahat ng mall. Okay, sir. Sa lahat ng maganda, ha? Dahil sila ng Robinson. Ito. Ilang months gawa ito? Mga 5 months yun. Tagal. Japan, 2 months lang yan. Oo ka, bilis. Bilis naman, sir. Bilis. Sabi nung driver. Mabilis sa Japan. Bilis naman, sir. Bilis sa Japan. Sabi nung driver, bilis naman, sir. Siyempre, gawa Japan. Sabi nung Magaoke. 5 months. Galing. Pero yung driver, taga-Bagaw din, Ilocano din. Ilocano nga pala. Oo. Tapos ngayon, dahil siya ng Robinson. Oo. Ngayon, pinuha niya sa Mega Mall. Sa Mega Mall din sa mismo yung pinakamalaki. Ang daluyong. Ang daluyong. Ito, ilang mas gawa ito? Nakasab na rin yung taga-Bagaw na driver. Tingnan ito yung lastog, sabi niya. Lumastong mo ito. Lumastog, Japanese sabi yung driver. Ito, ilang mas gawa ito? 1 month lang, sir. Bilis Sa Japan, 6 months. Mega Mall, 1 month? Mega Mall. Nagpangas mo yung driver. Napangasan mo ito. Napangasan na yung driver eh. Ano yan? Sir, 1 month lang yan. Bilis Japan, 6 months lang yan. Sabi ni Magaoke. Hindi mas mabilis pa rin sa Japan. 6 months. Nalaslastog man ni Japanese. Japanese mo tan. Tanda ka na tan ni Magaoke. Lastog unay. Lastog yun. Papalang kay Isabela ata. Tapos sabi niya, okay, sana lang. Sabi ni Magaoke, bigyan mo ko sa pinakamagandang mall. Tapos last na yun, balik mo ko saan Aiya. Okay, sir. Nanap to yung lastog, sabi daw nung May driver. Taga-Bagaw eh. Ilocano. Punta sa Samoa. Ito. Malaking mall to sabi daw nung Magaoke. Ilang mas gawa to? Ewan ko, sir, kanina wala pa yan. Sabi niya, wala pa yan, sir, kanina. Ngayon meron na. Sabi nung driver na taxi, ang bilis sa Japan, hindi kaya yan. Ang bilis siguro. Ang bilib mo ni Magaoke. Magaoke.
siguro gawa Japan yan. Hindi sekreto lang ng katrabaho ko. Ay baka engineer mo Hmm. Ijay, talaga Japanese. Yan, manis. Siyempre na para Kaya bilib si Magoke. minuto lang. Oh, siguro gawa Japan yan, bilis eh. Okay, tuloy biyahe. Tuloy biyahe. Asan na tayo, Kwan, Sir Magoke? Balik na tayo, Kwan, Naiya. Uwi na ako. So, diretso ng Naiya. Sir Magoke, dito tayo sa Naiya. Magkano bayad ko? Sir, 10,000. Ang bilis naman. Bilis metro ko, sir. Gawa Japan. Gawa Japan metro ko, sir. Kaya bilis. Gungguna na. Gungguna na mga Japanese.